Hi guys, welcome to my channel. Hi guys, welcome to Living Positive Life and DIY. Hi guys, tulad nga ng sinabi ko sa previous video ko, ito na i-share ko sa inyo yung parts ng So Simple Sewing Machine with 12 stitches. As you can see, may manual naman siya. And nakalagay naman dito yung mga parts nito. Pero i-explain ko na lang yung gamit niya. Kasi kahit nababasa ko naman, syempre ang hirap pa din i-imagine, especially bago ka pa lang, kung saan ba yung gamit ng specific parts na yon. Ayan, ito nga yung parts niya. Meron siyang pedal, tapos meron rin siyang charger, and yung sewing machine. As you can see, hindi gawas sa bakal yung pinaka-sewing machine. So, portable siya. That's why need din talaga ng styrofoam para ma-seal and maprotektahan pag tina-transfer. I mean, pag tina-travel. Itong part na to, ang tawag dyan, handwheel. And ginagamit yan pag ginagalaw mo yung mismong karayom. Ito yung 12 stitches mismo. Yung bilog na yan, ni-rotate para itapat mo kung saan mo gusto. And yung nasa gilid na bilog na yan, wala naman yung button. Parang yan yung mismo itsura niya kapag nag-start ka na mag-sew. Ito yung power off and speed switch. May lower and higher yan. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Nag-move yung mismong karayom every time na ginagalaw mo yung hand wheel. Pero syempre, hand wheel, lever, and yung karayom. Yun yung connection yan. This upper thread, tension dial. Magagamit mo yun siya pag nagkabuhol-buhol na yung yung sa sinulid. Ito naman ang tawag dito, bottom bobbin. Dalawa kasi nagagamit pag nagtatahi ka, yung sinulid sa taas and sinulid sa kabila, sa ilalim ng fabric. And ito yun. Ito naman yung bottom bobbin. Dalawa kasi yung nagagamit na sinulid kapag nagtatahi. Since halimbawa may fabric ka, merong upper na sinulid and may lower na sinulid na nagdudugtong para matahi yung fabric. Ay, yung lavender na yan, ang tawag dyan, presser foot lifter. Kailangan every time na magtatahi ka ng kababayan. Kasi pag nakataas yan, nagbubuhol-buhol yung mga sinulid. Ayan, kapag binaba mo yan, yung presser foot lifter, bababa din yan. Ito mismo, natatanggal na ito, detachable na yan. Yan, nabababa yan. Didikit yan mismo sa fabric.
And kaya natatanggal yan kasi pwede mong palitan ng plastic, which is I think ginagamit kapag button na yung ginagawa. Button yung tinatahi. Ayun. Ayan, yung hinahawakan ko na yun, ang tawag dyan, bobbin winder. Yan yung dyan mo nilalagay yung bottom bobbin para ma-refillan siya. Parang umiikot din kasi yan pag every time nagagamitin mo yung machine, and then ma-refill yung maliliit para magkasya sa ilalim. Para mas maintindihan nyo, next video, magtatahi na ako para ma-visualize nyo na. Like and subscribe!